morning po sa inyong lahat mga boss. So ayan, welcome back to my channel. So ayan mga boss, magdi-deliver na po tayo ng cabinet sa Salipayan. Modular kitchen, ay modular cabinet mga boss. So ayan, gano'n na tayo. Nagbubuhat. Ano? So andyan na po lahat. Tapos doon na lang namin ipipix yung mga ano na yan, mga pinto niya. So wala pang pinto itong mga ginawa namin. So doon na lang sa site i-fix. So magdadala na lang kami ng tools. So madali na lang naman na yun mga boss. Okay, so dito i-update ko ulit kayo dito sa bahay. So ayan, dalawa lang silang pumasok ngayon. So tinatapos na nila yung palitada. Tapos magmumoldura pa tayo rito. May moldura pa yan. Tapos ito yung sa may loob. So yan sinabi ko hapon, ang original na plano na ito hanggang doon lang. Kaya lang nangihinayang ako, sayang yung space dito. So pinadagdagan ko rito para siya pa yung may lalagay natin gamit dyan. So pwede na rin maging bed frame yan pag nasa taas kayo. So ito na yung magiging bed frame nya. Okay. So ang susunod na gagawin dito, itong ano rin, hagdan. Okay, magbuhat muna tayo mga boss. Andun yung okay. Dito na yung elf na pagsasakyan mga boss. Okay, kinakarga na namin. Okay, karga muna tayo mga boss. Okay, so ayan babiyahin na sana kami, kaya lang umuuga yung ikinarga nating modular. So tinatali na lang namin. Tapos maya larga na tayo. Okay, convoy tayo mga boss. Dito na tayo sa bundok mga boss. Kain na nga tatoy. Okay, so ayan na tayo mga boss. Kaya na. Ayos, sakto yata. Napispan dito kasi mga boss, diki itong diadaanan natin. Kasya. Dito na lang sa may tulay.
Doon patras. Hello, madam. Good afternoon. Madam. Nag-deliver kami, madam, ta asimbulan mi tata data jitrakan. Ano? Shoutout to kay Ma'am Imelda. Dumanan ating nice meeting you, ma'am. Okay, so ayan, i-deliver na natin mga boss. So, i-ano na lang natin next na gagawin natin dito, yung mga takip niya. So, ito yung sa may baba, tapos ito nakahangin pa to. Tapos meron pa dito, ditong banda. Okay. So, tapos ito naman dito, dahil lalagay yan dito. Sa nakahangin din. Tapos, yung dalawa nandito na. Dalawang panel. Okay, so pinto na lang, 4 na pintuan yan, tapos lalagyan natin ng lock. Ayos. So ito yung ibang parte na ilalagay doon. Yan, sa 2, 3. Okay. Ayos, i-fix muna natin yung mga cabinet doon bago tayo maglagay ng pintuan para fix na fix. So dinala natin yung dating table saw natin dito. So dito na tayo magtatabas. So hindi kasi natin may iwasan na hindi magtabas mga boss. So kailangan pa rin na may suporta tayo pagtatabasan na table saw. Okay, ayos. Bali, hintayin pa natin yung chocolate ni madam. Sorry. The next day. Good morning po sa inyong lahat mga boss. Ayan, nalobat po tayo kahapon. So hindi natin na video ibang nangyari na kaganapan nung nag-deliver tayo ng mga materyales. So hindi na natin na i-video kasi nalobat itong camera natin. Okay, so mamaya babalik po tayo roon sa Kalipayan project sa modular cabinet. Pero ngayon may pupuntahan tayo, may estimatein tayong ceiling. Pati sana yung cabinet noon ipapagawa sa atin, kaya lang may naharap na daw sila na gagawa. Sayang lang kasi pwede na sana nating isunod yun, yung cabinet niya. Kaya lang meron naman na daw nakausap yung pinsan niya. So puntahan pa rin natin ngayon. Bali salas lang naman yata yung ipapakisame sa atin. Papalagyan ng design yata o magpapakisame. So tingnan na lang natin mga boss. Tara. Dito muna tayo kay Badinoli. So magpasama tayo sa kanya. Puntahan natin yung susukatin. Ayun na Badinoli. Buds! Buds! Okay, dito na tayo mga boss. Ano, so dito yung papa-estimate nila. Bali itong bahay na to, kami rin nagkisami na dati ito. So arawan pala ako noon. So kami bali ako rin yung nag-design dyan. Kahit arawan kami noon, ako yung nag-design ng kisame nila. So ito, kapitbahay pala nila yung estimated natin. Good morning po, madam. Ano pa estimate natin, madam, atoy? Salas lang yan. Ay pati atoy. Okay, so ito yung papagawa sa ating mga boss. Kung magkasundo kami, so hindi pa naman sigurado.
So, malalaman natin bukas. Kung tutusin, marami pang ipapagawa rito. So, pinapauna lang itong salas. Sa atin naman, hindi man tayo namimili kahit malaki, kahit maliit. Sige, basta magpagawa kayo, walang problema sa amin. Kahit maliit lang siya. Okay? Merienda muna tayo mga boss, pinagmerienda tayo. Okay. So, ayun mga boss. So, may pupunta ba tayong isa? So, balitan na lang natin ito mga boss. Tignan na lang natin kung papagawa sila o hindi. Okay. Tara, doon tayo sa sa Herona, Quezon. Mayroon din doon maliit lang na partition drywall. Okay, so dito tayo sa isang pupunta natin mga boss. So naging project din natin ito dati. So napakita ko ito yung mga unang vlog natin noon. So ito yung kinasiman natin. So meron pa doon dati, banda doon sa kabilang bahay. So ito yung kasabay niya na kinasiman natin. Ngayon papa-estimate ni sir yung closet niya. So tingnan natin. So pero drywall daw yung ilalagay. So tingnan natin mga boss. Kung pumunta tayo rito mga boss, wala pang pintura ito. Ngayon may pintura na. Laking bahay. Tapos yung kinisimen namin dito sa baba, hindi pa tapos yung pintura. Ano? Pwede buksan sir? Nakita nga natin. Ano? Ay wala. May kublight na to sir, wala pa? Kublight. Wala pa? Wala pa yung kublight. Hindi ka mga konsulat. Dito sir, yung sa may ilalim niya. Wala pa? Wala. Baka dito. Wala. Ito pa yung isang ginawa natin. Ay, nakapag-cabinet na rin sila rito. Sayang. Pero glossy. Tingnan na nga natin itong mga ginawa nila rito. Ayan. Ay, wala pang kwan. Hindi nakakwan. Yung kisame natin. Pero dito sa taas hindi na kami nagkisame rito. Tapos nilagyan na lang namin ng kornisa. Kornisa na lang nilagyan namin dito, tapos yung ceiling rose. Yung kisame, hindi kami yung nagkisame. Hindi kasi siko lang. Okay. So tara dun sa taas ba yun sir? Yung titignan? Tara Bads. Naka wood planks. Ganda ng hagdan. Ano? Dito sir. Yan. Gandito. Top. Okay, so yan. Naisumit na natin. So malit lang naman yung lalagyan natin dito mga boss. Ito lang. So lalagyan lang natin ng partition yan. Tsaka dito. Okay. O, kahit maliit lang mga boss. Kahit maliit lang, tatrabahin natin yan. Para mabigyan natin ng pagkakataon kahit yung malilit na bahay, magpagawa. Makagawan natin sila. Hindi tayo namimili. Kahit malaki man yan, maliit. Ganda. Naka-stainless. Tangga pa. Ano? Ang laki ng speaker, oh. JBL.
Ayos. Talagang ano ah. Ayun, ginisiman natin. Okay, tara. Kaya na magpatay ng ilaw, Anggal. Na. Ayan. Ayan. Ay, chinilas ko na. Ada di kayo? Yung chinilas ko napunta doon. Lagi ng oras ano? Oh. Malaki rin yung baterya nito. Motolite. May ilang orasan nito. Ay, kaya na isang baterya lang pala. Kaya yung baterya. Ay, isa. Ayan o, shout out kay Sir Ruben Tomas, kay Uncle Tomas din kasi ako mga boss eh, kaya Uncle. So padating na rin siya, mga 21 yata darating siya. Okay, let's go. Tara. Lagi na tayo, laki oh. Laki ng bahay oh. Sige Anggal, salamat. Oh, ito na yata yung ano sinasabi nila nun na hollow blocks. Hindi na kailangan ng palaman, adhesive na lang yata. Ito ya, tingnan ko nga mabuti. Yan, lagyan pa. Ito ba yun? Oh, matigas to. Walang butas. Mukha kasi meron mga hollow blocks na ano, walang butas eh. Solid. Ayos. Kinis pa. Masilya na lang oh. Tara. Okay. So, buwi muna tayo sa bahay tapos punta tayo rito sa car wash at magpa-car wash muna tayo mga boss. So, isang linggong walang ligo si Mac Ranger. So, car wash muna tayo. Okay, tapos na mga boss. Pinupunasan na lang ni Poroy. So dito lang ito sa Santa Ignacia. Ito yung car wash ni Kuya Aris. Tabi lang po ng highway. So ayun, kung gusto yung magpa-car wash, kung malapit lang kayo rito, dito na kayo magpa-car wash. Magkano yung Poroy? 180. 180? Wala nang bawas? 1. Oh, pwede mo na itong ano, sa'yo na yung sukli. Thank you. Ha? Ayos. Sige. Okay, tara na mga boss. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. So, dalhin na rin natin yung order nila sa atin na ilaw. Ayan o, mga ilaw. Ayan, pupuntang ilaw sa San Carlos project. Meron pa doon? Wala na? Yan na. Okay. Teka na, bibi. Okay. So ayan, biyahe muna tayo sa San Carlos project mga boss. So hindi na tayo makakapunta sa Kalipayan, yung ginagawa natin cabinet. So alanganin na kasi yung oras. Okay, sa Lunes na lang po natin pasyalan yun. O kaya Martes. Okay, tara. Okay, tara na. So may kasama na tayong biyahe. Ayos, may kasama na tayo. Ayun, kasama natin yung sila misis sa yung mga bata. Para dahil hindi ako matasya pag dito andito.
dito. Yeah. Be careful ka dyan, kuya. Kasi hindi ako kasya na doon. Hindi ako kasya dito to Papa kasi dito naharang ako sa fix ni Mama. Yeah, wow, galing talaga ni Mama. Very good ba si Mama? Funny ba yon, Mama? Funny yun, funny. Okay, Ian, saan tayo punta? Sa? Patek mo. Very good Let's go. Go na tayo. Go. I got my toy. Yeah. Okay, tara na. Very good lang kayo dun Okay, let's go. Let's go. Let's go. Mali. Pabante pala yun. Okay, let's go. Very good lang kayo dun. Ano daw? Huwag pasaway. Mali. Kala ni Papa doon. Okay, dito na tayo mga boss. Ayun na yung project natin. Dito na tayo sa kabila. Kila Ma'am Virginia. Virginia no? Kay Ma'am Bini. Tulagan. Ayan shout out. Tingnan nyo dyan sa kabila bago kayo magbukas. Mamaya. Okay. Magkano kayo? Hindi ako taga rito, boss. Ano sino ba hinahanap niya? Baka taga rito. Ay, hindi ko po alam. May hinahanap po sila, ma'am. Opo. Ata, edad duman eh. Ang silaw. Okay, dito na mga ilaw mga boss. Hello ma'am. Ito po yung mga ilaw. Bali yung hindi nakalista rito yung chandelier na LED. May hawak. Ay. Maglalakad-lakad doon. Mamaya mabagsakan ka dyan. Okay na. Ayun, sumama yung dalawang makulit na bata. Lalaki to. Ayun mga boss, nakapagpintura na sila. Choco Brown and Davis. Ganda. Ang ganda oh. Wow. Tapos ito yung mga kornisa na nilagay natin. MLB na kornisa. So, ilatin natin mga boss para makikita nyo. Ayan oh. Okay. So dito yung lamp block ng Davis. So itong ano natin mga boss, yung pinaka-ceiling natin, pondo na latex. Ito po yun. Ayan o. Pondo latex paint, acrylic latex paint. Primer plus top coat. So in one na po siya. Pwede na siya yung, yan na po yung top coat ninyo. Primer tsaka top coat. Ayan. Tapos dito sa mga cornisa natin, kinulay natin dito, shimmy gloss ng Davis. Tapos Choco Brown ng Davis. Okay na, ganda ng mga boss oh. Ganda ng kinalabasan. Tapos yung wood panel natin, so nagkulang yan, andyan na. May dala na tayo. Tapos ito, tubular lang ito na aluminum. Okay, so matatanggal pa itong mga cover niya. So wag muna ngayon kasi baka madumihan lang. Tapos ito, gypsum board lang ito mga boss. Gypsum board pati ito, gypsum board lang. So naka-cove siya. So yun ang tutuloy nila. Papatapos ko yun. So nag-skin coat na rin tayo rito. Okay, so nag-finishing. Medyo ano mga boss, medyo malaki-laki yung bulin natin. Kasi yung sa pader. Dito sa kabila. Okay. Ang mahirap. Ayos.
Okay, so ayan mga boss, kinukompleto na namin yung panel dyan. So hanggang dito siya, hanggang dyan sa banda. Okay na. Tapos ayan, naka-ready na rin yung breaker natin dito. Nag-ayos na ba siya, no? Kuya Jo, mga electrician. O yun, Kuya Jo. Wala na naman, wala ka na naman. Pwede mo na ilagay mga ilaw, kompleto na. Ano, shout out. Ay, shout out kay Ma'am Ma'am Ay, Tita Benny. Tita Andito po Benny. ako sa bahay ninyo. Ayan, Ang ganda na po. Yan, sinama ko. Namasyal po kami. Kasama kami pumunta. Ayan. Shout out. Shout out po. Maganda na yung bahay niyo, ma'am. Ayos. So yung 3D model na ito, makikita nyo po dyan sa screen. Diba? So ganyan pa yung mangyayari dyan pag natapos. So ganun na ganun. So ilaw na lang, kulang dito. Siyempre si Kuya Benny, ay Kuya Jong. Kuya Jo, yung mga electrical nito ayusin mo na para mapailaw na natin. Ayun, so pinapalagay ko lang yun tapos pwede na tayong umuwi. At medyo malayo pa yung biyahe natin. At nagmerenda rin kami kanina, may saging, ang sarap ng saging. Saka juice. Ikaw yung small monkey? Baby monkey? No. I already eat a banana. Iyo ay gorilla. Ikaw, monkey. Okay, andito naman tayo sa kabilang project mga boss. Kailan Ma'am Girl na Tulagan. Ayan ang ganda na Siyempre, mas maganda naman ito pag may tiles na. Tapos may partition. Tapos pag kompleto na yung sa may kusina nila. So yan, pinasyal ko rin sila misis dito para makita nila yung project natin. Ayos. Ganda na Wow. Ayos. So patayin na natin ilaw. Patayin natin ilaw para Ayun. So ang ganda talaga pag may mga ilaw. Okay na? Patayin ko na. Diba? Ganda. Kuya, very good ba yung project ko? Opo. Ang galing. Ang galing, Papa. Really? Opo. Change that. Oo ah. Kasi mga stoneworks. May stoneworks pa yan. Yung mga yan. Pakabinet pa. Oo, marami pa. O tara. Ano, bebe? Balik tayo doon sa kabila. Oh, hawak lang kay mama. Hawak lang. Kabila, kamay ka. Wala yan. Hanawa ka siya. Hawak kuya. Tara. Buitin tayo. And wala si Mama kasama kasi wala siya kasama ng girl. Yeah. Only si girl yan. Oh, brown kuya. 'Di ba? Sabi mo kanina brown. Ay, goat ba yan? Pag na like that, not good. But pag na standing up, that means monkey. Okay. Ayan Sasap nila si Tita Benny. La misis. Magbababay na sila kay Lola. Oh, bye-bye. Sige po, ma'am. Sige po. Tara. So, kailangan pa natin magpasahod. Payday. Kaya dapat maaga tayo ngayon. Tara. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. So ayan, nakauwi na rin mga tropa. So nakasahod na rin po sila.
So ayan, i-update natin yung bahay. Okay. So dito. So ayan, nagmumoldura na sila. Tapos meron pa dyan, moldura din dyan, pa diretso. Tapos stoneworks. Tapos kung kasya yung stoneworks, diretso natin sa taas. Tapos meron pa dito moldura sa may pinto. Sa taas wala na. So yung stoneworks natin, meron pa doon mga tira natin sa mga project noon, yung tumatanggap pa tayo mga kontrata noon na layout hanggang finish. So may mga natira, yun ang gagamitin natin dito. Tapos dito ayun o, nakapag ano na sila mga boss. Ayos na, ganda na, magandang pagkayari. Ayos. Paglagay na sila ng primer. Ayos. Okay na. So hagdan na lang kulang dito. Hagdanan. Ay, naka-layout na. Okay na. Okay. So yan mga boss. So yan lang muna yung vlog for today po natin mga boss. Okay. So ayan. Kita-kita ulit tayo bukas. Okay, ganito na lang po yung video natin mga boss. Siyempre, God bless.